Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. So ang pag-usapan natin mga kababayan ay ito namang paring favorite ninyong Vice President, si Delulu Designated syunga. no Si Sara Itok Itok Bukekeng Tamilmil Duterte. Kasi siya ngayon ang focus ng attention no? mga kababayan dahil sa kanyang mga pinagsasabi. O, yung una, tatlong Duterte daw ang tatakbong senator sa 2025. Tapos yung latest, yung siya daw ang appointing niya, sarili niya, ina-appoint niya, sarili niya, ako ang designated survivor. <sighs> ah, yan ang pag-uusapan natin kasi may sinabi na naman po siya. Eh, tuwing ibubukan ito ang bibig niya, eh, na-scrutinize. Ngayon, meron din pong isang mambabatas na talagang binibira na sila, silang mga pamilya. Okay, at the same time, uh, pag-uusapan din natin, isasama natin dito yung pogo. Kasi may mga mambabatas po na nananawagan kay Pangulo na sana eh, mag na siya dyan na iban ang pogo. Pero may kasagutan ng Pangulo dyan. Iyuhuli natin yon Okay? Pero bago tayo magpatuloy, tayo po yung magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, naglalike at nagsishare ng ating mga videos, sa mga nagbibideo replay, sa mga nagsishare ng kanilang mga blessings. Uh, huwag nyo sanang ispoil din si Tokis. <laughs> eh, pero kung gusto nyo, eh, welcome naman po kayo. No? Uh, hopefully, walang maging bitterness at mga ingiters dyan, no? Okay. So ganun din sa mga katuwang natin sa video premiere at ganun din po sa mga uh, Nagtsatsaga na makipag-usap sa atin sa ating live stream. No, nagla-live stream po tayo since summer vacation ng mga bata tuwing 6 AM uh, California time. Sa ating bansang Pilipinas, 9 PM po 'yan. Sa ibang parte ng Asia kung nasa Japan kayo, 10 p.m. O siguro kung hindi na kaya, matulog na lang, no? Pwede namang team replay. Sa Europe at ibang parte ng Middle East, probably mga tanghaling tapat o hapon nyo dyan, no? Okay, so shout out tayo kay Ate Marie Chris Hernandez, kay Eloralis, kay Kai na hangga yun eh, nasa hospital pa yata. Magpagaling ka dyan, Kai. Kay Tita Aurora sa buong bayan ng Palawan, Sambales at Norte, at kung sino po yung second ano yan yung congressman na taga Pangasinan po na sinasabi ni Ilora na nagnanais itapo ng nuclear waste sa Kalayaan Island bakit hindi mo ilagay yan sa bakuran mo na lang <laughs> gago ka ba ang liit-liit na nga ng Kalayaan eh no kung anumang saan mang island natin diyan sa Kalayaan group no bakit hindi sa bakuran mo yan itapon, no? Yung nuclear waste. Bakit mo itatapon pa doon sa Palawan? Gago ka pala, eh. <laughs> di ba? Dami-dami mong ano, pwede namang maghanap kayo diyan ng isa pang mga ibang mga lugar. Ba't mo doon itatapon? Pinipilit ngang doon ang anuhan ng mga kahit pa paano, tauhan yung mga tas gagawin mong nuclear dam site. Sa bakuran mo itapon. Gago. No? Uh, ganon din po sa mga shoutout sa ating mga kasundaluhan sa ating mga mangingisda at mga magsasaka sa mga OFWs mabuhay po kayo shout out sa ating mga Konichiwa ladies no uh, si Ai si Miyu, si Senchang si Wanabet si Ati Bet M si Marian Lidawan no uh meron pang isa eh si Toda Analisa yung isa rin na taga Japan kanina sa ating live stream no Uh, shout out po sa inyo. At uh, ganun din sa ating mga Tropang M. Kay Mami B. Ma, uh, Mami Peng. Mighty Baisa. Maritel T. Mamalu Parker. Malditang Lola. Si Mika Santos. Uh, nandiyan po si Milstan, Si Suset Balisteros. Kay dr Pele Poblador. Uh, kay RN Two Cents. Yung si Ernesto Dalangin. Nagiging regular na yan. Si Kapdong. Si Lulu si Ilocana kana si Carclea, Hatori, Lorna Rapael, si Ninita Umali, Nilda Arceo, si RN Cents, si Dani Reynado, si Red, Mohamed, at si Ati Jean Jagers, ah, sino pa ba? Si Berna puerteno Puerte, no? At si Hore, Honesto Pantala, o, oh, no? Yung sa iba pa, shout out na po lahat sa inyo. So, dito po, unahin natin itong si Designated Delulu. Sunga. So, Designated Delulung Sunga. Ayun, pwede rin yun, di ba? DDS pa rin yun. Kasi po, ito na lang, quote card na lang. Sa GMA, ganun din naman ang sinabi, no? Ayaw sabihin nitong si Bukeke ang dahilan bakit ayaw niyang mag-atin ng suna. Ha? Ayaw eh. Parang tanong lang. Anong masasabi mo sa pangboboli ng mga incheck sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea? Anong masasabi mo sa pangaharas nila sa ating Rory Mission sa Ayung Insyo? Ah, di ba? Tamil mail, no comment. Ano sabi niya? Bakit ayaw niyang mag-attend ng SONA, mga kababayan? Bakit? O oh, ayan oh. code card sa Impact Leadership nagsabi na ako ng rason akala nila joke o bomb threat hindi na ako magpaliwanag pa wait a second No. nagsabi daw siya ng rason hindi rason yung hindi ka aaten ng sonay ano ba english ng rason? <laughs> alibay? ano alibay mo? rason? reason? ano reason mo? bakit hindi ka mag attend Diba? Anong sinabi niyang rason? Naintindihan mo ba yung Tagalog na yan? Hindi ako aatin ng sona Dari sa statement. Hindi yun ang rason. Diba? Tama-mali, Elora. Nagsabi na ako ng rason. Anong sinabi mong rason? Tama ba yung Tagalog nito? Tagalog, Tagalog ba yung statement na yan? Nagsabi na ako ng rason. Rason ba yun? Ate Beth, tama ba sinabi niya? Rason ba yung hindi siya dad, uh, dadalo ng S SONA? Di ba statement yun? Yung bang rason mo nag-start sa hindi? <laughs> tama mali, Elora. Nagsabi na ako ng rason. O yan, no? When asked why she would not attend President Marcos SONA, rason ba yung hindi ka-aaten ng SONA? Hindi. Hindi mo pa naliwanag. Ano ba yung rason? Anong rason mo bakit hindi ka aatin? 'Di ba? Ano? Para sabing hindi ako papasok sa klase ha? Okay? Bakit? Yun ang dapat mong sagutin. Yun tanong na bakit, ayun ah, yung rason. I-justify mo bakit hindi ka mag-attend, bakit hindi ka papasok, bakit hindi ka pupunta. Kasi nagbigay ka muna ng statement. Yung statement mo, hindi rason yun. Yung rason, may paliwanag. Ano ang rason? Mali na naman eh. Diba? Nagsabi na ako ng rason. Ano nga yung sinabi mong rason? Maliwanag doon. Tinanong ka, aatin ka ba ng SONA? Hindi ako mag-aatin ng SONA. Ako po, uh, I'm appointing myself as designated survivor. So therefore, kasi designated survivor ka kasi hindi ka aate ng zona Ayun ba yung gusto mong sabihin? Eh hindi ka naman itinalagay. Nagpumilit ka. Isinuko mo yung sarili mo bilang isang designated survivor na sunga-sunga. <laughs> Nagsabi daw siya ng rason. Hindi niya yata naintindihan yung sinasabi niya. Ha? O kayong mga didi-shirt dyan. Sige nga. Ano yung rason na sinabi niya? Ano ba yung rason? Di ba dahilan? <laughs> yun, Ilora. Ate di ba dahilan? O, oh, ano? Wala. Wala ka nga sinabing dahilan bakit hindi ka mag atin ng sona. Di ba tinatanong ka, ano dahilan mo? Ano rason mo bakit hindi ka mag ng sona? Bakit? Bakit? Why? O oh, why? Tapos ito ibibigay mo sa amin? So, ang dahilan mo, kasi inapoint mo sarili mo bilang isang designated survivor. So, may ina-anticipate ka. Kasi sabi niya, oh, yung daw rason niya, kung ano man yun, baka yung appointing herself as designated survivor, akala natin joke or bomb threat. Palagay mo ba, tinitreat namin as a joke? Yung sinabi mong designated survivor ka, tinitret yon as a bomb threat. Kasi, hindi na kailangan nito eh. Common sense na lang eh. Dahil nga sa mahilig ka sa Netflix, or sa Hulu, o kung ano streaming media, pag sinabi mong designated survivor ka, there will be an event na mangyayari. Diba? Diba? akala nila joke or bomb threat eh wala kang ang seriousness eh kami na lang kami na lang ang umiintindi sa'yo dahil sunga-sunga ka dahil wala kang ano uh, yung senseless <laughs> lahat sa inyo joke mamaya sasabihin natin lahat sa inyo joke tulad ng tatay mo lahat sa kanya joke walang seriousness senseless wala so anong binigay mong rason ha na namin as a joke or bomb threat kayo nga yun ni eh. di ba yung mga pamangga mo yung ginugur nila si nila ako sila gusto nila akong patayin di ba ikaw ang gumagawa noon You have the player for dramatics, gaga. So sige kayo, oh, anong rason ang binigay niya? 'Di ba? Na tinitreat natin as a joke or banter. Ano? Hindi namin tinitreat as joke yung sinabi mong designated ka, inappoint mo sarili mo as delulung designated siya nga. Bomb threat pwede pa. Dahil delikado 'yan sabi niya sa dulo hindi na ako magpaliwanag ano ipapaliwanag mo? wala kang ang rason eh. kasi kaya hindi mo pa kayang ipaliwanag kasi wala kulang ka nito kulang ka nito hindi mo kayang ipaliwanag yung sarili mo kasi anong sabi mo noon pinatay na nila ang feelings ko wala kang pakiramdam tuod ka manhid ka eh dapat ka nga talagang ilagay sa asylum kailangan mo nang ipasok sa loob ng delulu dapat dito ha ipasaykayatris di ba ayaw niya magpaliwanag so anong mahihita natin sa kanya pag naging presidente siya kung ano lang yung gusto na yun na yun yun na decision ko, yun na yun. Di ko na ipapaliwanag. Yung pala, yung decision niya, makakapagbigay ng di magandang epekto sa bayan o sa sambayan ng Pilipino. Will you accept that? Meron ba siyang accountability? Wala kang transparency. Tapos yung mga maisog-maisog rally ng tatay mo at ni Kibuloy, sumisigaw ng transparency, where ikaw hindi makapagbigay ng transparency. Di ba? Eh, ang pinanonood ko si Kakopi, nire-replay ko si Kakopi, meron ba namang tanga-tanga doon na nagsabing, bakit daw kailangan pang alamin yung dahilan? Eh, gago ka pala eh, na nagkomento doon kay Kakopi. Hindi po si Kakopi yung binibira ko ah. Yung commenter doon, kilala nyo yan. No? Yung Argo, yung Argo na yon. kala ka mo naman napakagaling ni Gago. Tanga! Pasalamat ka, wala ako doon sa live ni Kakopi tanga-tanga yung argo na yung bobo. Bakit daw kailangan pa ng dahilan? O sa'yo, hindi mahalaga ang dahilan kasi wala kang alam Siguro kung may pamilya ka o may kung ano ka, may karelasyon ka o whatever. O oh, sabihin mo na lang yung an kung meron kang anak. Ha? O kung sino man. Hindi ka ba nagtatanong kung saan pupunta? Ano gagawin mo? Bakit kailangan mo nito? O oh, may nanghingi sa'yo ng pera. Pahingan nga pera. Ano gagawin mo? Tatanungin mo, ano yung mo pera? Di ba? Common sense, gago, bobo. Sumisigaw yung mga katulad mong argo na mga tangang DDS ng transparency. Pero pag kayo nang hinihinga ng transparency, ganun ang isasagot mo, ganun ang ikokomento mo, bobo. Pa-argo-argo -argo ka pa. Hindi mo nga maibigay yung mukha mo dyan eh. Pakita mo yung buong profile mo, pati yung totoo mong account, gong gong. Oh, parehos lang kayo nito. Buti pa ito, nakapagpakita ng mukha. Kapal naman ang mukha, 'di ba? Triple ang mukha. Oh, 'yan ang gusto niyo eh. Oh. 'Di ba? Sa lang. Oh. Kapal na mukha mo magkomento ng ano, bakit gusto niyo malaman ng dahilan? 'Di ba? Ano? Transparency. Sipo, sigaw-sigaw kayong maisog for transparency. Ba't mo sampalin sarili mo ng transparency? Gago. O. Makakomento ka sa mga pro-admin vlogger. Lakas-lakas mo maggawa. Doon lang ako believe sa'yo. Kapal na mukha mo magala sa pro sa pro admin vlogger pero kulang ka naman sa utak, 'di ba? 'Yun na lang oh, ayan oh, sige. I-analyze mo 'tong sinabi niya oh. Nagsabi na ako ng rason. Ano rason niya? 'Di ba tanga lang? gusto nyo, basahin ko yung galing sa GMA News. Oh, eto. Yung ulat ng GMA News. Oh. Sarah Duterte won't say why she's skipping Sona. Diyan pa lang oh, sa article. Won't say. Therefore, hindi niya sasabi ng dahilan bakit siya hindi aatin ng Sona. Ha? Ayan. Quote card pa rin. Oh. Kung ano yung nakalagay doon sa quote card ng impact leader. Sabi niya, nagsabi na ako ng rason. Asan doon? Mas kinabalik-balikan nyo yung video. Anong rason ang sinabi niya? Tinanong siya, are you attending, uh, will you attend the sauna? No, I will not be attending the sauna. I am appointing myself. So, ayun ang rason mo? You are appointing yourself? Hindi yun ang tamang sagot doon, gago. Oo, oh, kayong mga minions niya, no, ikaw Argo, how do you defend this? Gago ka pala eh. Tanga-tanga ng logic mo. So, ibig ikaw sabihin, ayaw mong malaman yung rason kung bakit ka hinihingan ng ganito, bakit ipapagawa sa'yo, basta sa'yo, okay lang, gawin mo na, ibigay mo na. Tanga! ba diba? Bobo! oh, tapos lakas mo maggala sa ano, doon lang ako bilib sa'yo eh. Kahit pa paano, nakapuntos ka. Lumilibot ka sa mga pro-admin vloggers. ba diba? Pero lumilibot siya, hindi niya mapakita yung totoo niyang account. Pakita mo yung totoong pangalan dyan. Di ba? Pakita mo yung totoong mong, dyan. Diba? Mo yung totoong mong muka, ganito. Hindi yung nakaganong ganun. -ganun. Nakakrak pa yung mukha mo eh. Di ba? Kung matapang, labas. Labas ang totoong anyo. O, ina, nagtatago lang kayo. Mga keyboard warrior lang kayo eh. Di ba? Kala mo naman nakakabilib ka. Papasikat ka lang dyan. O, oh, ito ang idol mo, tanga-tanga, nagsabi na ako ng rason. Anong rason ang binigay niya? Ano yung rason doon? Ha? Wala! Bobo! Tanga-tanga ang idol ninyo. ba? Diba? Nagsabi na ako ng rason. Ano ang rason? O, oh, another term for rason, dahilan. O, oh, ano? Wala eh. Ano dahilan mo bakit hindi ka mag-attend ng SONA? Diba? Wala. Wala. Nung nagsabi daw siya, tinitreat as joke or a bumper because you're a joke. Your family is a joke. O, oh, di ba? Bomb threat? Siyempre, ikaw ba naman magsabi ng designated survivor kay? O, oh, yung hindi lang, mang, hindi lang mamamanghado na magugulat, yung hindi nakapanood nung TV series na yon, eh mostly majority napanood yung TV series na yun. O, oh, di ba? Tanga-tanga lang, bobo tapos yung minions nila eh, kung makapagsalita, todo-depensa. Anong-anong-anong niyo anong, Ano anong, anong, pa kayo kung nga ngayong anong magbigay ng dahilan? Gago ka pala eh. No? Official yan. Public official. Transparency. Gago. Kakapal na mukha nitong mga DDZ na to. Akala mo tatatalino. Wala namang pala. O, oh, hilig-hilig maglibot sa mga ibang mga ano. Hindi makapunta sa ating live. Punta sa live ko, tingnan ko lang yang yabang mo. 'Di ba? Ay mo pakita mo ka mo eh. Baka yung yang profile picture mo pa yan, hindi pa sa iyo yan eh. Kung matapang, pakita. Hindi yung nagtatago sa mga nakakaw na picture. Mga pangalan, Argo, Argo ka pa dyan. Tang ina. Injustice pa sa moving Argo ni Ben Affleck yun eh. ba? Diba? Tang ina. Kala mo, pasikat lang yung keyboard warrior lang kayo. Kala nyo naman, gagaling nyo na. ba? Diba? Yung mga mga idol nyong vloggers, influencer, wala nga mapakitang mga ganitong article. Puro daldal -dal lang, niloloko lang kayo kasi bulag na bulag naman kayo eh. ba? Diba? Yung mga amo nyong Duterte, mga sinungaling, napapaligiran ng mga drug lords. Oh, ano? Diba? Hindi mapaliwanag yung 51 billion, 42 billion, 125 million. Hindi na ako magpaliwanag. Gago ka pala eh. Ba't hindi ka magpapaliwanag? Nasaan ang transparency? Nasaan ang accountability? O, di ba? Yan ang sinisigaw nyo sa maisograli ninyo eh. O, di ba? Sinisigaw nila transparency, accountability. Wala naman pala. Mahalin natin ang Pilipinas. Paano mo mamahalin ang Pilipinas? E eh, wala nga kayong comment sa West Philippine Sea? Ginagago nyo pa yung arbitral ruling ng mga minions ninyo. Mga oh, kababayan, dami ko nakita sa FB yung mga kagaguhan ng mga post ng mga DDS FB page ng mga gago. Wala daw West Philippine Sea. Wala daw 200 nautical miles exclusive economic zone. E gago pala kayo eh. Nabasa nyo ba yung ruling ng 2016 arbitral ruling? Tapos magsasalita kayo ng ganyan? Bobo! Diba? O so ano nang inaano nyo? Eh di mas tinutulungan nyo pa yung China pala. Ang meron lang daw tayo, two nautical miles, exclusive economic zone, gago. Imbis na 200, ginawang 2. O di ba tanga magbasa. Ganyan po ang mga minions ng Duterte. Kasi bakit? Eh, mga tanga rin yung mga minions nila. Yung mga leader nila eh. O tulad nito, nagsabi na ako ng rason. Anong rason? Ni hindi mo nga masabi ano yung gurgur dito eh. Nagsabi ka lang ng statement but you did not elaborate that statement. You don't know what transparency means. Wala ka nun. Kasi lahat sa inyo, whitewashing. Lahat sa inyo, pinipix nyo lang internally. O, oh, di ba? Public officials kang naturingan. Isa kang vice-presidente. Pero tanga ka, bobo ka. Anong rason ang sinabi niya? O kayo nga dyan, na mga minions nitong gaga na ito, o ano, nasaan yung rason? Nasaan yung dahilan? ba? Diba? Sabi nga sa atin, nagrarason ka pa dyan, ha? O, oh, nagdadahilan ka pa? Nasaan? Akala mo naman magagago mo kami? ba? Diba? Akala nila joke or bampre? Paano hindi kay si seriousness? Diyan sa una mong statement na akala nila joke, eh joker nga kayo. Pero yung bomb threat, kailangan i-serious yan. Tanga ka pala eh. No? Hindi na daw siyang magpaliwanag. Kailan ka ba nagpaliwanag? <laughs> Wala ka maayos na statement. Hindi ka nga marunong magpaliwanag. No? Ang ano lang sa'yo kasi Duterte ka. Yung last name mo Duterte pero yung Duterte mo ngayon ay eh, tanga-tanga. Dutae. Oh, ayan sige, nam-namin ninyo. Oh, yung mga minions nilang mga magagaling daw, mga keyboard warrior. Oh, sige nga, depensa nyo nga 'yan. I-analyze nyo yung sinabi ng idol nyong Bukeke. Oh. Ngayon, punta tayo dito sa isang mambabatas. Ito lumabas talaga ito, talagang binibira niya na talaga, no? Si 3rd District congressman ng Manila si Joel Chua o Joel Chua ha? ang sabi diyan sa Manila Bulletin ang gagaling mag-divert Chua calls out Duterte for not confronting serious issues correct eh kasi nga lahat sa kanila is a joke tapos sa atin ibabalik akala daw natin joke akala daw natin bum threat eh wala nga kayong seriousness eh lahat sa inyo, joke. Siguro ang kanding kayo ni Joker. Gago pala kayo. Ito sisihin mo, yung tatay mong kupalo. Oh. Yung tatay mong yumuko kay Xi si Jinping. Yung tatay mong pinapasok ang Pogo. Ang tatay mong pinaligur, pinaligiran niya, pinalibutan niya ang sarili niya ng mga inchik, ng mga drug lords. Di ba? Oo. Oh, ayan o. Oh. Manila 3rd District Representative Joel Chua call out the Duterte family for its apparent penchant for deflecting or diverting from serious issues hurled against them. Instead, answering them have on. Correct. O di ba yung simple lang na follow up question? Bakit hindi po kayo mag-attend ng SONA? Tapos sasabihan niya, nagbigay na ako ng rason. Wee. Wee. Si ano po, Yang si Duterte para po sila'ng nagbibigay ng ano yung buktong-buktong connect the dots papahirapan pa tayo. Ganun po sila. Eh kasi nga sa sobrang talino nila, po sila. Ganun po 'yan. Matatalino daw kasi sila, sige matalino naayo o ganun kayo. Kayo 'yung tinatawag kong matalinong bobo. 'Yon. Talino sana eh, kaso bobo naman. 'Di ba? O. Oh. Sige. Kayong mga minions ng mga Duterte, analyze niyo 'yung sinabi ko. Matalino naman, bobo pala. Oh, 'Di ba? si Hatori alam na alam niya 'yan. Oh. Chua in a statement Monday, July 15, pinpointed two recent statement of Vice President Sara Duterte as an example of such deflection. This Even as his father, former President Duterte, has been the central figure of multiple investigations in the House of Representatives in connection with his signature campaign, his bloody war on illegal drugs. As past and present government officials, it is the duty of the Dutertes to accord the Filipino people the respect that they deserve and answer these serious allegations of connections to illegal drugs and the EJK. Correct? Because what has happened so far is just political deflection. Hindi nila, tina, hindi nila tinatakel ang problema head on. Instead, they're trying to divert. They're trying to deflect the issues. Para doon tayo pupunta. Mawawalan na to. Diba? Tama, mali. Tingnan nyo, dinideflect nila itong si Tamil Mil, yung issue para sa kanya. Dineflect niya sa sarili niya para yung issue ng tatay niya na EJK, ICC, yung billions of plundered money, yung kay Kiboloy, eh, sa kanya. Nagbigay siya ng dalawang naratiba, tatlong Duterte ang tatakbo sa senador. Tapos, ako ang ina-appoint ko ang sarili ko as designated survivor. Bahala na kayo, walang rason-rason. Pero sa kanya, sa isip niya, nakapagbigay na siya ng rason. Kung, kung magaling siya, balikan niya yung, yung ambush interview sa kanya. Ano ang rason niya? Wala. Sit, zero. Itlog. Nangingitlog siya. Diba? Patwitams lang. Ganito. <laughs> Ganon, di ba? Oh, the recent controversial designated survivor statement of Sarah Duterte is a prime example of this. As the issue hangs over the heads of the Duterte family, instead of answering directly, they deflecting the issue. di tama ako, nahalata rin ni Representative Chua. Di ba? Chua re was referring to the youngest Duterte's remark last week wherein she said that she won't attend President Marcos' State of the, State of the Nation address. O, oh, and appointing herself as designated survivor. The joke implied that something bad will happen to the participants of the sauna, which will be held at the Batasang Pambansa Complex. Another previous statement of B.P. Duterte that was meant to deflect the allegation against her family is when she announced that her father, o oh, tama pala kami, tama pala kami, nagkakatugma kami ni Representative Joel Chua. They are neglecting their duty to the people. They are setting a very poor example to this to those in public service. What happened to integrity and honesty among government officials? O tama, 'di ba? Iyan, dito din dawit nga dito lahat mga kababayan ni eh, yung ekanyang economic adviser ni ano, ni Digong, isa palang lang drug lords. O, 'di ba? Kaya ikaw Digong, ano ka? Great pretender ka pala. Tulad ng sinabi ko sa LS ko kanina yung palang black book niya, yung kanyang book of a drug matrix, eh malamang katunggali nila sa mga drug, ano yun, operasyon nila ng droga. Mga gago, nagoyo tayo, binulag tayo kong na kong... Ako ang drug punisher, drug enforcer, mahirap lang ako sa Dabao, putang ina, makita nyo, meron silang family rest house pala na accessible lang ng helicopter. ahayo. 'di ba? Oh, ngayon namnamin ninyo, lumab lumabas ang mga baho ninyo, mga animal, 'di ba? Yung BP ninyo na napakatalino, bobo naman pala, no? Anong rason mo ang binigay mo? Tapos tinitreat namin as a joke or bomb threat? No. No? Ang lagi mong ginagawa, ikaw ang may player of dramatics, ikaw ang palaging nagbibiro, hindi kami. 'Di ba? yung mga pananalita nyo na matalinhaga, kailangan pang, ano eh, parang nasa maze ka. Hahanapin mo yung kapartner o whatever, hahanapin mo yung lagusan palabas o whatever yung tamang daan. Eh kayo nga, wala sa tamang daan eh. Di ba? Sisigaw-sigaw kayo ng transparency, accountability, nasaan? Huwag nang alamin yung dahilan. Anong pakialam nyo? Bakit nyo gustong malaman ng dahilan? Eh gago ka pala eh public official siya dapat malaman ng tao transparency bobo kaya wag kang magmayabang sa amin ikaw ha yung argo na yan akala mo galing-galing eh una piling mo magaling ka eh kung magaling ka bakit ka natatakot mag hindi magpakita ng mura, ha Pakita mo mukha mo dyan. sa main account to main account wag kang walang gawaan ka ng ninja gago pala kayo eh di ba Oo. Oh. O sabi niya, bakit ikaw? Ano yung tunay mong panga? Andiyan, oh. No? Nandiyan na ako sa FB, oh. Hindi man ako natatakot. Ito, may mukha nga ako. Hindi ako natatakot, eh. Eh, ikaw. Baka hindi mo pa nga profile pic yan, eh. Napipikon ba ako sa'yo? Hindi, hindi ako napipikon sa'yo. Tutuwa nga ako sa'yo kasi tanga ka at bobo ka, eh. Di ba? <laughs> o. Oh. Now, alis tayo dyan kay Bukeke. Tanga talaga. Bobo pa. Di ba? May rason daw siya. O, nasaan yung rason? O, di ba? ngaling Big pat liar. O, tamang-tama lang sa yung tawag sa kanila. Piona. <laughs> Talagang big, big ka nga. Pat pa. Liar pa. O. Diba? Magalit ng magalit. Diba? Bahala ka kayo dyan. Sige nga, hanapan nyo ng rason. Pakita nyo sa amin yung rason na binigay niya. Bakit hindi siya aate ng sona? Sige nga. Bigay nyo nga yung video. Pinutol ba yung video? Ha? At hindi sinulat? Di sana sinulat na ng mga print media yan, stream media. Wala eh. Diba? Pinutol ba? Wala eh. Tapos magsasabi, nagbigay na ako ng rasun. Sabi nila, joke lang or Hindi na ako magpaliwanag. Hindi mo kayang magpaliwanag. Kasi wala kanon. Hindi ka makapag-elaborate look at the interview, look at dong sa mga ambush interview sa mga yung huling-huli yung kay top na itok itok Panorin ninyo. Kaya pala hindi siya maka-attend ng mga debate. No? Magaling lang siya kung may babasahin siya. At yung babasahin niya baka hindi niya pagawa. di ba? Oh, sige nga, depensa, depensa pa more kala nyo, gagaling ninyo. O eto po, punta tayo dito sa Pogo. Kasi may sinabi po ang Pangulong Bongbong Marcos dyan. O, pero mag-background muna tayo. Alam nyo naman siguro yung Pogo-Pogo na yan na ibalita na natin. Eh, na ibalita. Nabigyan na natin ng comment at opinion yan. Sa akin po, ayaw ko na niyang Pogo na yan. Because the bad at waste the good. O, ayan mas marami pang bad ang naidudulot ng pogo kaysa sa good. Ha? Ang daming nasisirang buhay. No? Hindi lang inang isang tao, kundi ang pamilya. Kababaihan. Ha? Yung kanilang karapatan, ang kanilang pagkababae, binababoy. Torture. Is coming. Ano pa? Diba? Mga peking dokumento. Forgery. 'di ba? Nagpapakilalang Pilipino, hindi pala Pilipino. Inaabuso ang mga Pilipino. At may mga Pilipinong nagpapagamit sa ngalan ng pera. Oh. Ayaw sa ibang bansa. Bakit pinapasok ni Duterte? Kasi daw maraming kwarta. O di mo kang kwarta si Digong. Tapos sasabihin niya mahirap siya. Oh. Maglabas ng salen, i-lifestyle check tingnan natin. 'di ba? Huwag nating idama yung bunso niyang anak na babae. Pero kung titingnan niyo tingnan niyo. <laughs> 'Di ba? Oh, bakit hindi lifestyle check ang pamilya niya para malaman natin. Oh, ito, report ng Rappler May 25. Si Gatchalian nag-file ng bill seeking to outlaw pogos o isa si Gatchalian, no? Dahil nga sa dami ng kawalanghiyaan na dulot nitong pogo na to. Nag-file siya ng bill Para po I-outlaw na yan Sino bang nag-create ng bill na yan? Eh di si Cayetano Si Pia Pero na-realize niya Sabi nila For the taxes Pero na ngayon Ayaw na rin ni Pia Cayetano Ha? Gusto niya nang i-outlaw Ayaw niya na Kasi nalaman na nila Ang masamang epekto ng Pogo Ang tanging rason Is for the taxes Pero hindi po eh Wala hindi hindi na, hindi rin nakakuha ng tamang taxes. Ano yung sinasabi ni Pagcor uh, chairman na Tenko na mawawala daw yung ganitong libong trabahador? Ay gawan ng para ng gobyerno 'yan. Yung taxes eh makakolekta pa ng maganda ang Bureau of Customs diyan saka yung mga collection agencies. Sabi ko nga sa iyo, the bad at outweighs the good. Ikaw, Chairman Pagcor Tenko, i-elaborate mo sa amin ano ang good. Maa-outweigh ba ng good ang bad sa pogo? Kung maa-outweigh ng good ang bad ng pogo, eh okay lang. Pero hindi po eh. Yung weighing scale is mas mataas. Bagsak ang good. So wala. Kaya wag mo nang ipilit. di ba? Maghanap kayo ng ibang para paano kayo makakapag- uh, ng generate ng revenue sa mga sugalan. Kasi ang tanong, tanungin lang kita, Tenko, baka naman. di ba? Diba? Hmm. Kaya yung bill ni Gatchal yan, Senate Bill 2689. Ha? Ought to repel the taxability. O, oh, tingnan nyo, tama ako eh. Taxability nung Republic Act 11590. Yan po yun, yung kinreate ni Pia Cayetano Okay? So, yun lang. Hindi natin babasahin yung laman. Now, even si dating congressman Ralph Recto na ngayon ay as uh, secretary ng ano Bureau of Finance no siya na ang secretary ja sa finance sinabi niya rin ha ah, finance secretary na yan ano sabi niya dito sa Daily Tribune senators back rectos move to ban pogo in the Philippines ha huh? sinabi ni Recto wala rin oh yan Recto said that a letter recommending total ban na Pogo had already been sent to President Marcos. Nag nagbigay na siya. Huh? Nagrekomenda na si Secretary Recto. Okay? Kasi talagang nakita nila eh. Unang-una, yun niya sa Paranaque. Pinuntahan ni Hontivero siya. Nakita nila mga fake documents. Passport, birth certificate, government issued IDs. Tapos nangyari yung sa Banban. -ban. After that, sa Tarlac. Eh ano pa? Ay, sa Tarlac. Sa Porac, sorry. Yung kasi yung Banban -ban sa Tarlac pala. Banban -ban at Porac. O baka hindi lang yan dyan na timingan lang na dyan sa Pampanga baka hindi kasi ano lang yan eh sa dyan lang sa Greater Metro Manila lang eh ha Tan ba't hindi nyo galugurin lahat ng Pogo kung 140 yan galugurin ninyo para malaman natin no? Oh. meron pa ngang sariling mga pharmacy yung mga yan illegal din o oh, illegal na doktor illegal na mga gamot kaya hindi maganda kaya sabi ko nga sa inyo the bad at outweighs the good o oh, o oh, si Recto Sino pa? sineda Chip, balisakan, ayaw niya rin. Ang nalulos, ha? Ha? Sabi dito, possible loss revenue ng Pogo kung tatanggalin yan, 20 billion. E eh di maghanap ang pagkor ng iba pa? Maghanap kayo. Proper collection of taxes. No? Sa mga tariffs, sa customs, no? At yung mga legal tulad ng loto, legal na sugalan. Pero itong Pogo, y eh, ginawa ng Pogo Hub eh. Ginawa, gumawa ng compound. O bakit ganyan? Kung kasino yan, bakit ganyan? Ginawa niyong compound, may mga gates-gates pa kayo. Ayaw niyong papasukin ng mag-i-inspect. magi ano, mag inspect, di ba? O, ngayon, sino po yung mga senator dyan na ayon sila? Gusto nila yung proposal ni Recto at ni Balisakan. O, nandyan po si... Siyempre, si Sherwin Gatchal yan. Si Aquilino Pimentel. No? Mamaya, sabi natin yung kay Aquilino kasi ito, itong report na ito ng Daily Tribune Nung July 11 ito. Pero mas maganda mamay sasabihin natin dito sa ulat ng GMA News. No, sinasabi ko lang kung sino yung mga ano dito. Si Joel Villanueva. O. Oh. 'Di ba? Talagang kumakampi na sila. Tama na, senator. Kaya nga dapat suportahan niyo yung Senate Bill ni Gatchal 'Di ba? O, oh, eto pa, Tatlong senators, back possible ban versus illegal pogos. O, June 13 ito. O, nung Sabado na ulat ng GMA News Online. Nandyan si SP, Chis Escudero. Si Senate President Pro Tempor Jingoy Estrada. At si Senator Loren Ligarda. Silang tatlo. Ha? Ngayon, inaayunan nila yung sinabi ni DND Chief Secretary Gibo Chidoro. Ha? Na, that criminal syndicates posing as Pogo hubs are national security concern. National security na bakit? The rampant, the rampant issuance of fake documents such as birth certificates, such as applications of Philippine passports, such as issuance of government issued IDs. Biruin nyo yung, yung iba nating mga vlog, di ba? Inano ko sa inyo, Isang Chinese national na nagpanggap na Pilipino, bumalik sa Pilipinas from Myanmar. Sabi niya Pilipino siya, na traffic daw siya, na human traffic siya doon. Yung pala kalaunan, fake, fake identity pala siya. Hindi siya totoong Pilipino. Ha? Meron lang siya resident visa. Pero sinasabi niya Pilipino siya, baka may Philippine passport siya. O tapos yung dalawang babae nahuli papabalik ng China. Maka, baka magsi-self-deport na sila. Ang ipinakita sa sa airport, passport ng Pilipino. 'Di ba? Paano nakakuha 'yon? Yung nahuli sa Davao City na Chinese mag apply ng passport. Nakakuha ng birth certificate diyan sa Santa Cruz ba 'yon? Diyan sa Davao del Norte, Davao del Sur. 'Di ba? Yung Davao del Sur, Uh, yung isang lugar diyan sa Santa Cruz Bayon, nag issue sila sa local registry nila ng nakapag-issue sila ng mahigit sa 200 fake birth certificate sa mga Chinese. Eh ang Davao City na sa Davao del Sur eh. Di ba? Tapos tumakbo yung Chinese doon sa Davao City. Nag-a-apply ng passport sa DFA dun Buti na nahuli siya, bakit? Hindi marunong magbisaya, hindi marunong magtagalog. -tag -tag pero may Philippine Bird certificate. 'Di ba? Kita nyo? There is a national security concern. Sinasalaula ang ating bansa. Pinaglalaroan ng mga inchik ang mga Pilipino. 'Di ba? Eh dito nga 'yan, no? Sabihin mong sabihin mo lang, i-utter mo lang na ikaw ay isang US citizen at napatunayang hindi kulong ka. Makukulong ka because it's it's not a joke. Pero itong mga Chinese, ginagawa tayong katatawanan. Tapos sasabihin ni Sarat, ginagawa natin katatawanan sila. Kayo ang gumagawa ng ganun. Pinagtatawanan nyo ang mga Pilipino. Kasi mas mahal nyo ang mga inchik. Kaya hindi ako naniniwala kay Bukeke na sabi niya, mahalin natin ang Pilipinas. Weh! Mahalin mo ang China. O yan, tignan ninyo. Diba? O ano ang sabi dito ni ano? Ni Escudero. I agree with Secudoro who seems to be referring to illegal Pogo operations because he said that do not operate as intended. In fact, all illegal POGO should be closed whether they are close to our military bases. Close pa sila sa mga military bases at mga kapulisan. ba? Diba? Or not under perpetrators arrested. Ayan ang sabi ni SP. Also, on the other hand, repairing to to legal pogos, sa legal pogos naman daw, then I suggest that he discuss this matter of national concern with PAGCOR. Kung legal na pogo yan, dapat walang gate, walang compound. Kaya nga sabi ni Tenko eh, bawal na ang pogo hub. Bawal. Parang casino lang, walang ano, walang gate. Open dapat. Tapos every month or twice a month sinisiyasat. Baka gumagawa ng mga hidden rooms hidden na takasan o ganyan baka nandun si Kibuloy <laughs> o ha o si Ligarda nandito rin po national security threat sabi niya Sa si Estrada ganun din di ba lahat po sila ilang senador na yan ha tatlo si SP si Jinggoy si Ligarda tapos si Gatchalian si Kiko ay si Kiko si Coco at si Villanueva o ilan na walo. Tama ba? O anim. Tama ba ako? Basta ganon. Kulang pa. Sino pa? Ha? Now, eto. May isa pang sasama dito. Si Hontiveros. Talagang gusto niyang iban na yan. O. Dito mababasa natin. Ngayon, sa ulat din ng GMA News Online noong July 15, ha? Ito lang. Ha? Updated. 'Di ba? Kahapon. Sa ating bansa, si Coco Pimentel, sabi niya, tataas ang approval rating ng Pangulo kung during SONA niya, babanggitin niya na ipababa niya ang Pogo. Suggestion lang naman yon ni Pimentel para malaman ng buong sambayan ng Pilipino whether you are in our country or outside the country eh, ayun ang stance ng Pangulo. Iba pa ban ko? Aangat ang kanyang approval rating. Sabi niya, Lalong na lalo na, baka isorbe nyo ang mga dilawan, yung mga menx Ay oo yan, black boating din yan eh. di ba? Kung anong sabihin ni Lenlen, black boating yan. Anong sabihin ni Kiko, oo okay yan. Masunurin ng mga pengs at mengs. Di ba? Sabi ni Yontiveros, o palakpakan, papalakpak yan si Tiberos. Baka nga tumayo pa yan si Tiberos sa si Koko pag sinabi ng Pangulo, I am banning all Pogo operation papalakpak yung mga yan. Yung, oh, oh, di ba, tataas ang rating? Matutuwa din ng mga pinks dyan at mga dilaw. Oh, di ba, kinampihan sila ng Pangulo? Sasabi naman ng mga minions at, ay, makadilaw! Boo! Makadilaw! Boo! Ganon. Eh, kasi nga, wala silang unity. Oh, di ba? Oh, si Hontiveros, ano sabi? Sana... Batay sa lahat ng masamang naidulot ng Pogo, so para at lahat ng pangakong napako tungkol sa magiging ganansya nito mula ng mag open door policy sa, sa pogo ng panahon ni Duterte. O, oh, sabihin na. Ha? Sinabi pa ni Hontiveros yung ano ni Recto at Balisakan. oh tama naman. oh kaya they are hoping. They are hoping na sana sabihin ng Pangulo yan sa kanyang zona. Magpapalakpakan talaga sila. Oh, pero ano ang sabi ng Pangulo, mga kababayan? O, oh, ayan po coat card sa impact leadership. Ito na yung last. On addressing illegal pogos and prohibited drugs in Pampanga. Kasi hindi lang naman pogos yan. Sa pogo, may mga drugs eh. Di ba? O, oh, ang dami na rin nang nakita doon. Sabi ng Pangulo, alam ko rin po na labis ang inyong pagkakabahala sa mga kriminalidad at ilegal na mga gawain na sumisira sa kapayapaan ng inyong pamayanan. Nais ko pong ipaalam sa inyo na amin pong tinututukan at tinutugunan ang problemang ito. Sa katunayan, mayroon nang ginagawang task force ang DILG para tutukan ang mga ilegal na gawain kaugnay ng mga narinig nating mga pogo at patuloy din ang pakikipagtulungan ng Bureau of Customs sa ilang ahensya upang matigil na ang pagpupuslit ng ilegal na droga dito sa bansa. So merong ginagawa ang gobyerno through DILG, dyan po sa Pogo. At ganun din po sa mga rampant na pagpasok ng mga ilegal na droga through BOC. Yun lang yung sinabi ng Pangulo. Pero malay nyo, with the advice of the DILG. Kung titignan nila yung bad at outweighs the good ng pogo sa bansa, baka i-recommendan nila. Maybe lang. Hindi ko po babasagin ng trip ni Hontiveros at ni Coco Pimentel at nung iba pa. Baka naman. Sabihin na nila. It's about time, Mr. President. Iban na natin. Wala pong magandang maidudulot Ha? ng Pogo. O pati si Rebilla, isama na natin, isingit na natin. Siya, bumoto siya sa pag-legalize ng Pogo. Pero, now believes the country would be better off without them. Yan yung quote card ng Impact Leadership ng July 11. Anong sabi ni Bong Rebilla? So, Susuportahan po natin ang magiging desisyon ng administration sa kapalaran ng mga Pogo. But based on the recent findings and revelation, the obvious conclusion is that the country will be better off without them. O, oh, tingnan nyo, si Rebilla yan. Isa sa mga pumirma. Di ba? Sa Pogo. Ayaw niya na. Di ba? Tama, mali. Tita nyo? Yun na lang mga pro Duterte ang walang comment sa Pogo. Baka naman, mga kababayan, di ba? So ano? Anong masasabi nyo? Huwag nyo munang aligagain ng presidente. Meron pa siyang one week. Malay ninyo. Kaya nga sabi ni Coco Pimentel, malay natin. Masurprise tayo sa zona. Kung mangyari yon, magtatayo ang ba kayong mga anti-Pogo senators at mambabatas? Papalakbak ba ang mga congressman no? Kasi si Speaker Martin mukhang ano diyan sa pogo, ha? Ito lang ang sabi ni Speaker Martin, no? Sa July 5 na quote card ng Impact Leadership. On the recent alarming reports of criminal activities associated with illegitimate pogo o illegal pogos. We cannot allow this rogue, yung mga illegal pogo operators to persist in their illicit actions. Kasi hindi mo naman pwedeng isali yung mga legit. Kasi may mga talagang lisensya ayon sa pagkor. Ngayon, ang maganda dyan, even though they are legit, kailangan may nag inspect Kailangan may routine inspection. Kasi hindi mo na alam eh. No? Malay nyo. Legal, legal nga. Pero may mga ibang gawain na illegal inside that legal pogo. Ano yon Sex slavery human trafficking, forgery, illegal aliens, torture, drug dealings. Even though legal sila, o legal kami, wala namang problema eh. O, hindi kami nang iscam. Pero, malay ninyo. Naging kampante tayo. Nakalingat tayo. O, wala naman nag-check sa atin. Okay lang. O, di ba? Nakukuha nyo yung punto ko? Oo, legal ka may lisensya ka, pero ikaw ba'y ba na i-inspect the regular inspection? Hindi ba mga tiwali yung mga nag inspect Hindi ba natatapalan ng pera yung mga nag inspect Yung, I did not see anything, even though may nangyayaring di maganda. Di ba? Ayun dapat, ganun dapat speaker, dapat magkaroon kayo niyan ng sabihan nyo ang mga otoridad, lalo na mga kapulisan, na mag-regular inspection sa mga legal na pogo. Now, kung ayaw nyong iban ang pogo, eh dapat magkaroon kayo ng mahigpit na ordinansa. No? Ikmuang eh, dito, mo ang ayaw ni speaker eh. Pero hindi natin alam kung anong magiging takbo niya kasi the, the ultimate decision is with the president. Okay? So yun lang po, mga kababayan. Antayin natin. I am hoping also for the surprise sa sona. Tulad ni Coco Pimentel at ng ilang mga senador na ayaw na sa Pogo. Sabi nga ni Coco Pimentel, pag yan ang sinabi ng Pangulo sa kanyang zona, tataas ang kanyang approval. How sure are you? <laughs> Bakit i mo ba ang mga Dilaw at Mengs, mga Anti-Marcos, o taasan nyo ang rating? Eh hindi naman yan ang ng mga Dutertes eh, ng mga survey perm eh. <laughs> ang gusto nila tumaas ang ratings, numero ni Tamil Mil. -mil ng mga Duterte. Yun lang yung, di ba? O, kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on next videos. Bye-bye. God bless.